Uy, ni Turax. Gigihanan ni mo ni uy. Eh, binatra. Nala nyo nang nagtigawan nga sa binatra. Sige, nagpanghawan sa Espanwa. Sabi ka? At ko lego pa daw sa merkado ni Turax. Ikaw na nila mong tanong kamutin na uy. Oo, parang gusto mo ta. Dati mapapa. Dato na yung pagpatay siya. Bawang siligas kong apo. Isagol nila sa binigdig. Now, karawan kong kamot kayo. Nagko kayo? Nagko Hala, kayo. nagkuhaan ni uy. Lain nagkurmaan ni uy. Naigo na sila bilang ka. Kung mag-apo, buwa-buwa. Inabang kinao na sila binigdig. Tanawa. Kayo ba? Tanawa? Ikuan ba na tanawa? Naigo na siya lihi na to. Lain nagpupurmaan ni uy. Inala na, basta magtanom ka, maigo si lihi. Dagkuta, lain nagpupurmaan. Karoon pala kita ang kabutihan. Pero mo kapag ng gamuti nga nani. Ikaw ang dani sa mo kamuti no uy. Lain na nagpurma. Makahunahon na sa tagdi mawan ni uy. Lihi, bilang ka, tao pulma. Udak ko ba kayo? Lain nagpurma. Karoon pala kita ang kabutihan. Karoon ko ni uy. Kung saan ba na siya paglino ito Rax? Patanda ka, pinata. Kayo na lihi. Isok na mo sa kamote. Hirana ka. Katay dito. Katay dire. Ang unod, dagko pa rin. Parawan ko mo pere. Dagko kayo. Ako mas lihi. Bilang ka. Hala! Balto mo na dagko kaayo nito Rax. Busok pa jud. Ano no? Ibulong na kayo. Agin-agin siya ako ah. Tanong mo ito Rax. Sige, balagtas. Nakay mga binhi ah. Tali kong hawa ka. Matag po nag kamutan. Sige, no kaghawin na. Ganahan ka ang punula. Ito ding ha. Gusto ka doon ito Rax? Lahat ang mga bilatra basta bayi ang mo tisok sa binhi. Ito din ha. Mayroon kang katay rito, katay dire. Ang liki, dako pa ne. Katay dito, katay dire. Ang unod, dako pa ne. Laki mo ko. Katay dito, katay dire. Ang liki, dako pa ne. Sige ko na. Okay na eh. Kaya itong nilikian ng kabutiha. Sakto ba? Sige, istorya ha. Inisok mo ba? Inisok sa kuan. Oh, kana. Sige. Katay dito. Katay dire. Katay dire. Oh. Ang liki, Ang liki. dako pa. Yung lainan kang lihit. Sabi mo. Tisok ba? Humanin mo tisok. Katay dire. Oh, diya. Katay dito. Katay dire. Ang liki. Dako pa na ni. Oh, na. Awi, report ba lang? Musan mo po ang lihi ba? Sige. Sige ka na, oh. Sige, na yan. Istorya, ha? Katay dire. Katay dito. Katay dire. Ang liki. Dako pa na ni. Awiri lagi. Awiri ba? Inig-ingaw ni mo, katay dito, katay din he. Ang liki, dako pa na. Awin po, para ang Kalain na na ni. ulong-ulong kirna. Ihit mo na. Tawag kong kamote, dagko kayo. Ang pusa liki, ama. Katay dito. Katay are. Katay dire. Ang liki. Dako pa na ni. Oo, sa din. Katay dito, Katay dito. katay din he. Katay din eh. Ang liki, dako pa na. Ihawin na yun. Sige. Katay dito. Katay dire. Kana. Ang liki. Dako pa na ni. Tuloy. Dako ba? Ipagbaliw. Sige. Sige. Kana. Tadaw, liki ay
Usa na kadako. Magtulog ko ni Trox eh. Anto na ka? Oh, salamat sa pagtulog sa inyo. Sige, sige bilatra kay tulo ka buwan. Makita na nato ang unod ana. Hulot siguro nagpangleke tulo ka buwan balik lang ha. Oh, ya kaya ko niya. Aw, sure. Wali ko diri. Isang may tanong na ikaw man. Tanaw na mong lihi og mo kuan ba mo asel ba ha? Oh, sige. Watan ko pati unto mo pudana. Pero naman ni kabuhan ni tanong ni Bilatra man manganhe. Hain marumbayhan na maka ilan ko silang pisaw kong kamote. Ako ano lang kauton ay buk-buk ko na. Ano ito na yung gilihi ba? At ano, asyan mo itong gilihi itong bayana. Oh, nangunod yun ito. Ayun ba rin? Murang masiliki. So, lain na gino. Labaw pamlis. Usa wan tagsabot ang yan. Mga manay. Usa mo na. Liki. Lain nagliki itong yung dahil siguro itong liki itong kinatao itong Bilatra. Kaya tanawin mo ang liki o ito. Nagnganga eh. Kanilaan itong liki itong bayhana niya. Naigo niya sa lihe. Nakurang nakuha po ng tinggilan. Para baliw ito yung Bilatra. Gilag magdagway at itong liki. Igo gina sa liki. Hanggang siyang taon ng liki. Igo gina sa lihe.